Relax mo pa. Inhale. Exhale. Inhale. Exhale. Relax. 1, 2, 3. Mag-gigto mo, sir. Sige pa, upo mo. Huwag mong pigilin, ayaw mo siya. Dadaling niya ako. Kami, hindi Manila, parang Santa Rosa. Ay, hindi ka Batangas, parang Santa Rosa. Nagsabi lang ang lahat yung acidity ng tikwanan ko nakita ni Sanjay. Message ko. Galing na yan. Talagang masakit. Sandali lang naman yan. Sakit dyan. Hindi naman ang makakagaling. Talagang masakit ito ito. Kaya ni Mami Sherlyn. Pati sunan. O sige, nire-relax ko. Ano nga tawanan? Namadi may Siya kidigan ko ang tawan. namadi may suglay. Nagkakaroon ko makinig. Paano ko man yung active life, Kitty? Yung tatla? Paano ko man ito? Babalik-balikin ka lang noon. Buburiyatin ka lang noon. Kasi ganun. Ito rin din na. Therapist yun eh, yan eh. Sigurado yan eh. Cairo yan eh. Di ba, Nobel, mamuti ka pumunta doon? Yan na. Musta? Hindi ka na babalik daw, hindi ka na pupunta roon. Naging hawaan ka na niyan. Mahirap kaya yan pag nakatagilid kay masakit. Hindi pa siya marunong. Lahat. Ito, magaling na ito sa akin. Wala na sakit. Oo, wala na nga. Kasi abit yung tawagan ni Manang Sherlyn. Wal, dagan frozen shoulder naman. Tapos lakad niya mo lang, hindi naman lang may nasa. Gawin mo Isang doon. Muna din lang